Alright, try natin sa Rodriguez Farm. Tarik yung paakyat niya lang. Log in muna daw. Parking doon. Medyo matarik guys. Ay, sana hindi malayo kasi nadjingle na ako. Ang important natin ang kasalubong. Ali, mag-graduate lang ako. Malaot ka? Yeah. Guys, malayo daw. Shit! Okay guys, mamaya puntahan natin yung 240 steps, pero kain muna tayo. Race daw tayo. Malayo pa daw. Yeah. So pala sa umasa. Ayaw ka na? Magmamahal ka. Bullshit to. What the fuck? Dito na kami sa Faith. Next is strength. Pag ubos na yung lakas mo kasi pagod na kami. Pero ang gandang paakyat guys. Sana sulit yung food sa taas. Dito to. Pumapayat na kami. Mamaya pagpababa. Sprint. 203 calories na to. Pwede bang i-bike to? Pwede, no? Yun eh. Power! Oh, pagod na si Carlo. Break muna. Wala eh, no man. Pang enduro rin. Yan yung sinasabi ko. Forest. Kaya mamaya silipin natin dito. Ito, Baleya. Yan yung Panganan. Okay. Ganda guys. Maganda yung view kahit na maulap. So mas maganda siguro kapag normal na araw, kapag clear yung skies. Kaso mainit pag normal na araw dito, I guess. Ang ganda. Oh, it's nice here. Garlic pepper beef. Awan eh, manyaman yung garlic pepper. Pero ating si yeah, okay dito yata pag gabi. Ganda. That may kadate dito. Girls. Punta tayo dito. Look at that. So here's the restaurant. Puro mga top silog. Silog meals, then coffee, and then some other na pagkain sa menu. Let's try it out. So I ordered thank you. top silog. Ano to, Chong? Creamy tahong. Creamy tahong, sisig, and then garlic pepper beef na. Jollibee. Pero Yeah, masarap. Masarap nga. Let's try it. This is my favorite guys, top silog. What, Chong? Sa'yo na yun. Nakakatuloy ka. Chong, tapsi. Sige, may tapsi na okay na. Yeah, try natin muna yung kay Carlo. Malambot yung beef. Very garlic yun. Amoy ko yung mushroom.
It's a little bit too salty for me. Pero pwede na kasi madami yung kanin. Tignan nyo. I think okay dito kung yung mga nagbabike. Tapos gusto nilang heavy meal. Yung mga Nagbabike. akala ko nag-break sabi. Pwede rin yung mga nag-break. Para kahit Very relaxing. Hopefully may ka-date ka pag pupunta ka dito. Try natin yung tapsi nila. Sabi yan. Very prominent yung sili. Yung sisig. Okay, yung tapsilog nila. Very typical tapsi pero malambot yung meat. Cubes siya. Hindi yung normal na durog sa ibang restaurants. So kung prefer nyo ganun yung tapsi nyo. Chunky yung meat. Chunky yung meat. Sisig daw, try natin. Sarap yung sisig. Very prominent yung chili. Yung pampaksiw na sili. Yung flavor. Okay. So medyo, ako gusto ko yun. Pero Okay. yung same. Sisig nila is malalaki rin, chunky rin yung cut. Mahilig sila sa matataba dito. Then looks like pisngi naman to. I can't see. Hindi ko makita yung wala yata siyang atay ng manok. So hindi ko alam anong pampabiter nila. But let's try it. Gusto daw ni Carlo, so let's try it. Very prominent yung sili. Kilo. Okay, sinasabi ni Carlo, very prominent yung sili niya. Which is ginamit nila is yung siling pang sinigang, yung green. Totoo, lasa mo siya. It looks like fresh yung sili. Which is good, masarap siya. Malambot din yung meat kasi puro taba. So kung hindi mo trip yung taba, wag mong orderin to. Pero dito kasi sa Pampanga, ang sisig talaga is mataba. Which is yun yung preference namin. I think yun talaga eh. Kasi wala silang meat lang. But it's good. It's good. Let's try yung... Pero madalang na lang din yung ganito. Yung walang itlog, walang mayonnaise. Well, ano tayo eh. Nasa Pampanga. Try natin yung tahong. Creamy tahong. Sorry, I can't show. Pinubuksan ko. Okay. So, here's yung tahong. Ang sarap ng sauce. Hindi ko alam ano yung nasa sauce. Sweet and sour siya. More on the sour side. Tapos may amoy siya na hindi ko alam ano yung aftertaste pero it's good. Kanina yung pante na tawanan. In fairness, malalaki yung nanya-kanya ni tahong talaba. Tahong. Malaki yung tahong nila. In fairness. Ayan, may bagyo guys. May isang tahong ako na nalasahan. Lasang swimming pool. Pero isa lang naman. Ba't kaya? Yeah, ubos. Silipin natin yung picture and place guys. Nabusog ako, masarap. Masarap siya. Malambot yung karne.
Hindi ako sure kung pinakuluan ng matagal yung food or na turbo broiler. So, medyo ini-spy ko rin yung sisig kasi may balak akong magtinda ng sisig. So, yeah, nalaman ko, okay din pala yung puro taba yung sisig. Uy, upuan ng magjowa. Ah, shit. So, wala tayong jowa, guys, eh. Ay, ayoko na muna yata magka-girlfriend muna. Ano, single muna tayo matagal? Or what? Oo, medyo sketchy yung pababa. I think kailangan humahawak ka pababa. Oh, it's so nice here. Ang cozy ng place. Okay dito, guys. Buti na lang walang gaanong tao. Pero feeling ko pag maraming tao dito, pangit. Okay, may tambayan here. Nice dito. Masakit siya pa ay yung ano, pababa sa toes. May technique sa lakad eh, kaso di ko alam paano. But we had fun naman, masarap yung food. So here is yung sa registration. Hi po. Friendly people here. Okay. Bye. Yung road niya medyo makitid, so kapag may kasalubong ka, medyo magme-minor ka. Pero paved naman siya, hindi ka mag-off-road. Yeah. Hinay-hinay lang. Good boys tayo. Mga bad talaga, mga girls eh.